What's up guys, back with another vlog, and today's vlog, I don't know. Okay, What? so, What? I'm just kidding. What? Today we are What? going to be cooking with Jacob. What? You say vlog. What's that? Is that a Spanish? But if you close your eyes, He doesn't know what vlog means. I know what vlog means. What? It's a vlog. What is It's a vlog? It's a vlog. Okay, so, I don't yun. know now. So, sorry po kung kita niyo yung pawis po ako. Nag-practice po kami kanina ng sayaw. So, may hint na po kayo na Watch may... that video. If you like it, comment down below and So, like. ano, ganon. Diba? Sakit ng tuhod ko. May pasok na po bukas. Pero, papasok ako kasi kailangan ko pumasok. At, yun. Anong oras na, Jacob? 3 a.m. Mali. 10:57 pa lang. Mga 3 a.m. tulog na That to eh. is right over there. So, yun. Laging may so. Quiet. I don't care. Yeah. Sounded kami. So, yun. Magluluto lang kami kasama si Jacob. Cooking with Jacob! Kita na lang po tayo sa kusina. Okay. 1, 2, 3. Woo! Okay, so guys, as you can see, yeah, okay, hawakan mo to. Okay. Okay. So, dalawa na po tayong itlog dito sa Jacob. So, tuturuan po natin si Jacob. Ay. Mag. Itlog. Okay. So, ayaw po namin magsayang ng mga Anong mga? basta ganun. Kaya cup ang gagamitin natin. Nang ano? Plastic cup. Okay, let's go. First up, si Jacob, magkakrak ng egg. Dalawa. Isa lang pala. Ako na sa isa. Kasi akin yun eh. Dandan lang. Wala pang crack. Ay, karake. I don't know how to crack it. I don't know how to crack it. Kaya mo yan. Baka wala ng laman madala yan. Uy, bakit kinakalat? Walang shell. Okay, magaling. First try, good. Ano yan? Oh. Okay, now, ikaw naman naghalo. Haloy mo. Okay. Oh, super me. Okay, hindi po ako marunong mag-ano rin. Huh? Ganito. Okay. So, lalagyan na po natin ng asin. Okay, ako po maglalagay. Ng asin. Ay, hindi po Once tomates. Wait lang, hindi tomates. Okay na to? Tomates to. Hindi ako sa'yo naman hindi na. Oh, kuya! Ane! Ane! Ang ganda a pasta. Wait lang. Okay. Okay, so mainit na po. Okay, lagay mo na. Wait lang, may testing muna ako. Ano? Okay, go. Ganyan gusto mo?
Yan. Okay na yan. Alisin mo na. Yan na lahat. Oh. Okay, okay. Oh, laki. Oh, Dali. resek. Kaya mo yan. Babalik ta rin? Oo. La. Ilang beses mo na yan nakita kapag nagluluto ako. Oh, dapat dito. Dito na lang. La, mayroon pang ano eh. Oo, sige kayo. Dalian mo. Dalian mo. Mag-brown yung kabila. Gusto mo ako na? Hindi. Dali. Dalian mo. Yan. Good job, good job. Yay! Ito na yan. Gusto mo sunugin mo? Sige. Wala ka dyan. So, dito po si Kuya nakain. Yeah. Okay, back to Jacob. Tapos na yan. Tagalin mo na. Okay, so patayin ko ulit. Okay, papatay niya. Kasi yung akin, kailangan di masyado mainit. Okay. So, ito na po. Inalo po na yung akin. Ito na po, niluto Mamaya na ko. yan. Ito, ganyan na ito. Kuya. Okay, liga. Suga. Napak niya yung ano. Hindi masyado malaki. Ay, sorry po. So, bukunin natin. Ganito ko magluto. Let's go. Focus mo sa ilong ni Thea. Wag! Ayos mo yan. Ooh! Ayan, kinaganyan ko to. Ano yun? Scramble? Scramble? Ay, hindi pala scramble. Sunny side up. Okay, so guys. Nakikita niyo naman, di ba? Ah. Pakita mo yung mukha ko. Huwag mo sana malapit. Oh, sobra. Ha? Haha. Okay, so ang next ko ay na dito. Tapos balik tayo dito. Tapos, sige rito. First, alisin mo siya sa mainit. Tapos, i-flip mo gano'n. Para lang siyang omelet, pero hindi. Siya po ang nagluto. Ganyan. Tapos, i-flip na natin siya ng tuluyan. Tapos, gusto ko Ano yung... yan? Taco? Hindi. Fluffy kasi gusto ko yung inside niya. Inside. Okay, I'm gonna go grab a Kanin. hindi, plate. Mamaya pa ito maluluto. Answer. Okay, here's your plate. Uy, naka-video yan! Here's your plate. Okay, so lalagay na po. Papatayin pa po natin. Kinuha kasi ni Kuya itlog ni Jacob. Nakuha mo na. So, yan. Kuhain po natin. Hindi man lang tumutulog yung kapatid ko. Masarap po kapag nilagyan ng sugar. Ba't pa lalagyan ng asukal? Okay, alisin lang natin. Hindi. Okay, lalagyan na po natin ng kanin. Let's go. Okay, so guys, ito na po. So, yung kay Jacob po, ito. Wala pa kami tinidor kasi naubos na. Okay. So, wait lang. Yan, pinapatog na po si Jacob kasi kumuha lang po siya ng upuan. Paano yan? Kakainin niya pa rin yan. Kaya, yeah. Okay, so yan. Nagsaya lang po kami ng upuan kasi patulog po si Jacob. So, nung napatay po, nilagyan ko po ng asin pat sa taas kasi mas masarap sa pag nilagyan ng asin. Kaya, alam ko po, bad po yung view dito. Kaso, wala na po. If you want this video,
i-like nyo po, and i-share nyo po, and subscribe. Subscribe. Comment So, down below who's that's- won 1, 2, 3, go. in the round. Okay. That's it for today, guys. Yep. And yeah, like what he said, subscribe down below to Yeah. watch more videos Yeah. of mine. Subscribe to my channel. Yeah, I Hit forgot. the bell in here and subscribe my sister's channel. Okay, so guys, that's it for today. See you guys in the next video. Be awesome. Bye. Woo.